malaman ko, hindi voter. Oh. Diba? Dami mo reklamo, hindi ka naman Ang dami nagboboto. mong reklamo, hindi ka naman kasama dun sa mga bumoto. Tama. Diba? Kahit anong rant mo dyan, kung di ka naman bumoboto, ano na? Kunyari, meron ako kilala, grabe siya sa Facebook para siya talagang political analyst, kahit sa totoo lang nurse siya. Okay? So, super ganyan, political analyst yung datingan niya sa bawat issues. Talagang super post siya. At saka hindi mo maiiwasan, hindi na yan yung elephant in the In the room. Dinosaur in Correct. It's a big dinosaur in the room. Kaya pag T-Rex nagtanong, na yan. correct. Kaya pag, ako nga, Jigs, para sa akin, pag nagtanong, sa halip na parang i-dismiss na wag na natin pag-usapan yan kasi nakaka-stress, pwede pa rin naman nating pag-usapan lightly kahit dinosaur talaga yung nasa room, di ba? Kahit lagi kong perfect analogy dyan, Jigs, is whenever there is a group picture. Picture tayo, guys! Group picture. Titingnan ninyo ng sabay-sabay. Okay. Hindi ka naman, pag nag-picture tayong dalawa, Jigs, hindi ko naman titingnan picture mo eh. Ang titingnan ko, picture ko. Yung angle mo kung maganda ka Yung angle ko kung maganda, ganyan. Kahit pogi ka pa dun sa angle mong yan, pag kirat ako dun, sasabihin ko pangit, ulitin natin. Diba? Kasi nga, naturally, ang gusto nating isipin yung sarili natin. Yes. Paano natin isisave yung sarili natin. Diba? Ganun siya. Wala lang. Kaya nakakalungkot. Whether you like it or not, mommy or daddy, yung politics na yun, kung ayaw pag-usapan, Malalaman sa iba. malalaman sa labas eh. Yung ano, social media punong-puno ng correct. politika ngayon. Trending eh. Trending. Oo. Trending Kaya talaga dapat siya. i-guard din natin sila sa truth doon manggagaling dapat. Para at least yung pag-discern nila sa bagay-bagay, ito kasi yung truth na sabi ni mami, okay. Oo. Tsaka naintindihan na nila. Hindi, tsaka Jegs, maganda to start them young. Oo. Para bago nga sila dumating sa voting age, bago sila dumating ng 18, maalam na sila. Tama. So dapat start them young, let the home be a safe space to discuss politics, discuss religion, discuss gender, discuss sex, discuss whatever. 'Di ba? Para ang ultimate goal naman talaga is mapaganda at maayos ang buhay. Yun lang yung nakakalungkot kasi yung tunay na problema, which is yung poverty sa atin, yung kakulangan sa edukasyon, yung healthcare. Ayan, oo. Siya na po. Ano na po nangyari? Tapos yung national ID hanggang ngayon hindi pa rin nakarating sa akin. Tama. Yun yung sinasabi natin, yung facts nag-iiba-iba, pero yung truth po hindi nagbabago yan. Which is, the truth is hanggang ngayon wala pa rin ako national ID. Tama. At hindi pa nagbabago yan. Ay, nako, nakakalurkay. Let's continue to pray for our country. God bless the Philippines. Laban lang mga kapwa kababayan. Diba? Di tayo papabayaan ni Lord. Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.